Guys, good afternoon, mayong hapon di ay dito ako sa likod ng bahay ng auntie ko guys, kasi nanghingi ako ng halilibon. Ang pangalan sa Tagalog nito ay Sambong. Manghingi ako ng halilibon kasi parang ubuhin si Bensyong. So ito yung gusto niyang inumin guys. Dito sa taas yung kunin natin, oh. Ayan, ganito kami sa probinsya guys. Pag may nararamdaman na ano, agad-agad maggawa kami kuha lang kami ng mga dahon-dahon guys, mga herbal. Hindi mo na inom agad ng mga gamot guys. Tapos pag ganito, bilangin mo dapat sobra, hindi pares. Ayan guys, oh. Yan. Marami kasing pwedeng gamutin ang ano guys, sambong. Right ka to. Yan, tama na to guys. Tapos kuha na naman tayo bukas para fresh palagi. Pwede din ito igamot sa ano guys, yung mga UTI, ganyan. Ito lang yung iniinom namin. Guys, tapos ko na hinugasan yung ating mga dahon. Bali 7 na cut na ganito. Ayan, ipasok na natin siya dyan sa ating pot para dagdagan lang natin ng tubig pag naubos na. Tapos guys, nilagyan ko din ng peppermint. Bali 3 cut ng peppermint guys. Ayan, 3 siya, 3 ganito. At saka itong hilba guys, hindi ko alam sa English yung hilba. Ayan, ito yung ilalagay ko, 3 cut pa din, para kasi ano daw to sa mga panuhot guys, tambal sa mga panuhot and everything. Ayan, tapos pag iinom ka daw nito, pag iinom ka kasi nito guys, ihi ka ng ihi guys. Ayan guys, lagyan na natin ng hot water. Yan. Tapos ito lang ang inumin parati ni Bensyong. O pwede din ako inom nito guys. Ayan. Stay muna natin dyan mga 10 minutes bago natin siya inumin. Yan o, yung ating herbal tea para sa mga panuhot, ubo-ubo, pasmo-pasmo. Ayan. Ayan. Serve na natin yung ating herbal tea guys.